Muna, kuhan yan eh. YouTube na ko. Kita na ka YouTube na ko pa. Wala pa eh. Search ka sa YouTube, search lang Eric Hilot. Mana na siya magawa sa YouTube na. Ayan, hello guys. This is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. And welcome to my channel, welcome to my traditional Hilot. With healing, ayan, magandang araw po. Good morning, good morning. Shout out sa first viewer. May buntag sir. Ang sa'yo mong pamati? Panood, sakit ang likod. Sa likod, hawak, isa pa. Hindi ka? Panood siguro. Muon sa manang? Manang mura, magulmul sa mga eh. Mungol. Aman daw nga part niya. Kabagtak. Isa rin po, kabagtak. Duha, basta sa inang paro. Dugay na na. Maublat trabaho siguro. Hindi pa ka nagkabasa, huwag mo trabaho. Hindi. Huwag mo trabaho ka naman. Masa, Usahay, hapag. Ulanan, usahay. Wala nang sahay. Pero di ka nagkabasa ni Kule. Dili. Ikaw na. Bata pa. Magbasa ni. Basa yan. Kaya magutag sa dili, di kita pwede magmasa, hapbak mo na sligo pa pwede sa balay. Sabi na ba-ater sa trabaho. Ang katawag na pas mo sa kusog. Namay yung ban nga telepon mo to pas mo sa kusog. Di man tanan mo to, pero sa mo to lang, delikado na siya. Hago ba niya, ginabasa na to. Sige, yun sa bagyan. Wala. Tulong na po. Sakit likod, hawak, Hawak, madaani ganyo. sa babaw. Pako Pangkura na, dogara. Aminan mo kung saan pa na. Dugay na eh. Kaya nagabalo ka sa kuha sa? Kaya nagabalo ka sa kuha? Masawa sa kuan. Sa Sa asa niya ako ka. huwag kang balang agad dyan. Busy no. Ha? Get busy siguro. Sige. So ako na lang pangalas uban. Sige. Sige, pero ang pinaka number 1 dyan mong dapat mawala. Unsa man. Mga panahon tadi. Ganun nga, unsa nga panuta ka nang sakit sa likod, anak likod. Ano mo ang gusto mo mawala dyan. Sa malibyuhan naman lang dyan unta, no? Pero pa ka mahilot, sukad. Una. Asawa ra, hilot lang ka ng sawa-sagad lang sa plus. Haplas. Kung mahaplas ka, lamin na kasagaran haplas ka biiman. Pagka umana, di ka pwede maligo. Basta haplasan ka. Maligo ba ko inig na kuha na? Ayaw, kay ditabangan ni mong lawas na mapanutan. Dili ka na sa pwede. Hilot gyapon na siya. Kaya mang klase sa hilot. Basta kang, once kang mahaplas ka, gunitan ka kamo, hilot na. Hilot na na. Hindi ka, Pagka uma, maligo na. maligo, dili sa pwede. Amo di ay ni. Dili na sa pwede. Kay hilot gyapon na siya. Bisa pagbata imong paguniton nga 10 anyos. Haplas dong, oday. Nya. Kanada murag dos igamay dayo, di ba? Anam ka na kuno. Ana hilot na siya. Nya pagka uma, di ka pwede maligo. Ana na siya. Kasi di pa na sa manghihilot. Hilot na, gigunitan ka man. Hiling man na siya. Ano siya? Maligo di ka pagka uma. Maligo eh. Ayaw yun. Okay rin na mga plus ka. Bisa ko sa klase nga plus. Good na. Pero pagka uma, ayaw yun ka dito. Kung magpa-plus ka gabi eh. Kasi yung ko kaligo kay pengon na may maninda na. Oo, hindi. Di. Matingala ka nung hindi mo maayos yun. At least ko kabalo. Hindi ka kabalo manghilot. Pero kabalo, good na. Kayo lang. Imo lang di basa. Hindi ka na sa pwede. Ano lang ha? O dahil yung murag ni samot. Anak ka mo. Nagkadugay. Pero kitapon na po siya. Maplas ha. Maglami. Sige. Ano lang, no? Asa kitang balay mo, sir? Baker, Santa Cruz. Franklin Baker. So ayan guys, shout out sa taga Franklin Baker, Santa Cruz, Davao del Sur ha. Hello sa inyo ha, mga taga Franklin Baker, Santa Cruz, Davao del Sur. Nag-aagi dito na halos, labi na mag-home service ko sa Davao, Barakatan, kasagaran balik-balik na po Barakatan, Turil. So, hello sa taga Franklin Baker, Santa Cruz, Davao del Sur. No, nasa center ato tabangan nga mamayo yang ginapamato sa Palawasan. Kay pahit pag mo trabaho tangan natin gina mamatay nga nagliyok nito sa no, sa tabangan na ito mamaayo sa sir inabanan sa pagkampo sa Ginoo, no? Siyempre
tanan mo duol diri sa kuha, ako ang gawang tabangan nga mamaayo. Utog sa akong mahimo gun nga makatabang ta. No kay pa ito diya kung adto ta ospital. No ana. Try ka na to, basta makatabang ta, no? Nya siyempre shout out sa akong mga suki diri sa Digo City, Double Sur. Suki na ko sa viewers, yun ako regular viewers. Shout out po sa sa kuang subscribers. Thank you so much guys kay naabot na gyud ako ang subscriber nga 2,400 plus abot na nako, no? Kagahapon lang yun. Maraming salamat po sa mga subscriber. So wala pa ka subscribe, please po subscribe, no? So labi na yung karon pa ka nakakita nga video, please lang subscribe, i-click ang notification bell para updated ka sa mga gina-upload na ko, mga video na gina-upload na ko. Pwede kang comment, like, and share po. Maraming salamat po. Ayan. So, kasi mahilig ka mga traditional hilot. Tanawa lang, no? Niya, akong hilot na sa wala kong masayod, duha ni siya. Kani siya, o magparto ko, kay para nasa taas siya, kay dili na ko ginaputol-putol, no? So, magparto na lang ko, so continuation din na siya. So, taas kayo akong hilot yun, no? So, makita din ang trabaho ng gusto mo tagtabang, so ako tabangan sa tinudanay nga pagtabang sa ato ang isip kayo, no? Ato mga brother, mga sisters. So, ayan, shout out sa akong top 3 countries viewers. Akong salamat sa tulo ka country na kanunay nagasuporta sa kuha. India, Indonesia, Philippines. Thank you so much guys. India, Indonesia, Philippines. Thank you so much. Lahat ng mga kababayan ako, lahat ng mga OFW. God bless po sa lahat ng mga OFW. Ayan. Dahil OFW din ako. Nakikan ko sa Qatar, ato po sa Saudi Arabia, kung sa Saudi Tabok. Ayan. So magilot ako guys, shout out sa taga Franklin Bicol, Digos Davao do Salit. Love you guys. Isa, tanggalan t-shirt. Okay, tulog ta. Mana na ka YouTube? Hindi masawa na ng YouTube ko na. Ada YouTube itong hilot eh. Ikaw ka na. Lumayan kayo. Bilis ako ba doon? Oh, anak. Saan ka daw gamay siya? Gamay lang kayo. Okay na. Okay na ka na. Okay.
Dito na pangalan. Dudong. Tinoon. Wilmar Lopez. Pangalan lang. Wilmar. Okay? Wilmar. Wilmar. Gitu, Mai. Anak kasi YouTube po mga boss. Iya. Coba. Bisa ko kan lagi na. Kita ka mga kailan ako po ba mga subscriber. Mata kabalo ba no? Nga yung mga pare na tagitantos ko YouTube. Bisa ko kan man oh. Mana ko dahil tahilot ako. Ito na din mo.
Nag-init rin ka ng tang. Mukhang kayo. Ito, pinagpan maani. May na makabog? May na makabog? Hindi. Ayaw. Oo na. Hindi po. Adi ko ka may nom. Sayra, hindi nagbayar Ay, ginagmayra. Pwede magka makabog. Hindi. Ha? Ano dire boss? Hindi ang tagabot mo ni palay-palay sa uric acid, kaning sugar. Uric acid, sugar. Ay kalimot ha? Kaning uric acid rin na dire sigarilyo ginom. Kaning dire yung sugar na dire ang soft drinks, kape, juice ha? Taas yung uric. Ang kagam na garilyo? Yung mong barkada. Ang garilyo? Matapat ka. Ang kagamay. Parang bikog mo si Kos, anak. Taas ang uric. Iungot ang dugo. Muna siya. Pag mabikog. Kasi karang bikog ka ni. Basta tayo ito na kumayo eh. Kita ko eh. Franklin din may lamang Franklin. Nanay at bang dyan sa restaurant na dalis. Abi-abi anti dia. Mga Castañares. Pero sa una rin kong panahon. Apa siguro eh? Anak na dia. Anti guding. Patay na to. Ha? Ayun, grabe mo Patay tayo. na to. Agaraan na kita. May boss. Para mo dagan dugo. Agad gamay no? Ako dyan. Ada agad yun. Hindi ba ito likugan niya? Sumarang. Dugo na sabos ng iniong mo. Masiklat. Sakit talaga eh. Kasagaran na na ka na mo relax na ka. Kaya nagikan ka kapoy, na mo relax ka. Yan namang hilig yung masubrahan. Dugo na mo mo.
Ano dito kasi ito eh. Saan ba niyo? Sugod niya siya ang deposit. Mga di na mo ulit. Ang buwan na. Ganda gamay. Muna kayo ko na muna makuha ng mga bagtak. Ha? Si Barong, kita punta ng hapon. Kailan yung pagbasag hapon, boss? Sahay mo ulanan. Pagay nag-class 11 ang dabaw. Class 11. Starter ang niluton. Ma, Class 11. Kasi pag 2 ka oras nakatun dito. sugod ka. Gusto nga na po. Sakit na daw kay impat ang likod niya. Nalipong-lipong na. Ito na nalawa. Fix lang. Fix lang ako. Reply lang. Hindi kamo tapos sila. Layo daw Davao. Ang gusto pag layo ng Davao, Tagum. Ang kuwan na magdana, departure ang problema na. Kung sa'yo, ka, no? Ang pagsugod na may problema. Schedule mo lasot, so. Alas City po kumugikan. Try lang kanila. Susi. Natin dito tamang banot. Asa diwas ba? Pagkatabaw eh. Ito kaming gabal. Kami mag-iuna sa mukha ni pag-uhay patabanot. Ilad yung tabaan nila. Hindi kita ginagawa. Asa naman na may ibutang kami mag-iuna ni. Oh? Huwag ko ayaw ganun hilutan niya ba? Ikaw abot dago ka yung time mo. Ito pinanggian. Pinuang ngayon boss ba? Ako na, di ko manambar. Namig atuan ko ba? Kung musayo ka, dili pwede. Pinuang magaling yung patakaran din. Nauna ako. Hindi Dala City abot. Yan na lang, ito, di manago. Yung masakpan ka. Ay, nasakpan man ka naman dito sa iyo kay ka. Dito na ka sa ulang eh. Kapag ka binuang mo, hindi maayo ba? Sa iyo gani, alam nali lang naman. Dili lang nga magbuot og musayo, dili ang tao.
Matay noon. TikTok yung bana, no? Ha? Ito ba yung gano'n? Ang bayad ato, dili mo siya mabungat, manisyon lang. Mahalaga pila. Wala bilang. Pero ang may presyo ito, tambal. Mga tambal ang napiso, ito siya naipit. Kung hindi ka tambal, tapitas. Kaya bak. Ganun din tao. Pinagaya mo wala rin, lapit mo suba, sa oras, sa tabi, Yan na pa singit, no? sa singit. Ganang basa ba, no? Basa? Adili may tambal, basa lang. Ah! Kaon pa, amo kaon dahil ron. Maglamig dito ron, kidukay kang balik. Relax din ba? Ha? Sa oras. Relax din siya. Ito ba ng tao mo, no? Ito magkatapos tayo. Ito sila ang rinit at Ha? sa oras lang dapat ito sila nagmano. Kuya mo dito nila, pero nila mo sila nagmano. Balik dito ron, no? Ano, tatong sa orasan mambot? Gabi iba, alauna. Ganit, balik tayo. Berenat. Berenat na. Ito di palong da. Sabi, tunaan. Uy, wala. Wala sa oras. Ang sinong lang. May isa ka oras na po daw. Yung kulay na ba? Ano mo na yung katulog? Burn out. Karon na tato lang mag-run out, ma'am. Ano ba? Adlaw. Ano, tibok adlaw, mag-burn out. Idili pa tama to. Nakadagan, tanan ng landong. Ipid, katong kurente. Kasi tingka to po dyan. Oy, nasuri ko, ayaw yung taon yung burn out. Gabi ha? Tarong nagbayad. Mahal pa yung kay kulikta. Hindi, burn out lang pinakalit. Gabi pa dyan, tingga. Ayaw po niya i-time tingka tulog. Sa kabayad, putlan. Yan, dayon na, burn out. Gamay ra kayo mo ang kulang sa disconnection. Ako tulog yun. Hindi pa niyo, mga atay kayo mong dagko. 100 rin mong kulang boss ba? Putlang juga. No? Putlan yun. Basta ma, tulo na kabulan o duha. Oh, duha. Yung 100 rin diferensya ba? Dagko kag bayron nun. Wali, considered. Minsan, tagkuhan na bayron nun. Tag 200.
15, medyo ginawat so. Tapos sigapin, dipindi sa mga kaon. Hindi, dako ka, nako po. 16 lang ginawat. Optimistic na din. Tak nagabayad na ilang mga service siguro. Ito, may nagbayad doon ng kuwan boss. Pasara ko na arrears nila, tanan. So, kakasabot unsa to. Naman ko, ako yung isa dito na sabtan. Nagbayad dito sa kuwan, kanapit na yung mga senior citizen ngayon ng katabangan. Naman na ito yung kuwan. Murag 50 tabos mo to. Nga pila kami ang 50 tabos. Nako, ulit ko kay boss, no? Dito, apil sa female na to, senior citizen. Kaya mga iskala, kita diha pinabayad. Nga da, lugi, gwapo kay sikinan, lugi, no? Nalugi din ang gwapo kay mga sikinan. Ang tigbayad in taon, nang tinil ang itong payag. Nang tinil pidikab. Doon mga babae. Ang kulba, jud gana jud ini ka December, kay daghang kay nagsugap sa daon. Pag gumang, nako kita meron na ni January. Kita di makabayad. Mga ito manuro, naka-insurance. Ang dapat sa ragid, kita ragid mo mismo matupid. Ayan. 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 Ayan, ayan. Nasaan ang mga mga ay lama. Tunas kanting. Ilan ko rin yan, so. Ha? So, Krisa, Tapos Ano mo na nagapon? Akas kantin? Orang tubo. ikaw may kaduha. Ha? Kasi kung saan na ang ginawa kay bayad na ko. Kuha man ang palitan. Kata? Kantan mo ko rin sa? Tapi lang. Gusto kay halin. Mahal kaya nila. 10,000 ang iman. Wala lang gigigis. Ang mahal ni Apil. Anan? Per day yun na. Ang mura sa kuwan. Mura sa OFW. 90. Pag holiday daily, basta kay pag sweldo good, ano ba? Ilang adlaw anak. 100? 100 adlaw. Niya, kung na mag-ginansya o ano, nalaon. Kanta lang ang ginansya ni mo, Sa 500. night market, magkanito cheese. Laro naman ngat makikinay man. Yun na yun, no?
Lisod ka, Chris Mihalin sa probinsya. Dito, daghan na. Dagang kayo, no? Di pare-parera, tara, no? Ay, pwede ito sa eskwelahan. May tan, maghalin kag skalibo, gabi. Hindi kabot eh. Kabot, no? Katong may kusog tayo. Nay, kusog, Ito, naghinay ka. baligya. Dahil, Yung ulan, pag samot. hindi ka ito mabigo, pampatay sa negosyo. Ayan, nasa eskwelahan. Kaya daghan kay estudyante, mamalit jud. Malit, klaro mo na. Huwag ka na niya, mamrog. Wither kung halin mo, no? May lang kung kusog doon. Pero meron, kusog kayo. Pero nag-aluag ay. Kanto naman tanan. Naniid naman. Ana. Ang meron, gadasok mo na ng night market. Pero nagkakamay na ninday, nung undang. Undang ano. Nahimo na ukay-ukay. Mas may pa ukay-ukay, kamahalin na pagklaro. Ito, di pa mapanos. Isda, mapanos ba, no? Halin sa akin kapitan, mapanos. Lugi ba, no? Bugi ka. Umar, balik na punog ba? Ang sudan, marag yapon. Laki lang customer. Panos man niya, di nang balik. Ito, pikas. Pero no, nagsulod mo. Hindi naman buot, no? Night market. Ganyan. Taas kita. Hindi pa ka maninda. Wala ko na rin laro. Ano man? Ay hinay ka ng minggo. Ang hinayin na Domingo. Puro ka estudyante. Mga kalis na tapos lang. Natura, kabit siya. Pero accounted, niya po nagbayad. Sabado, sa Minda. Agay. Maling na lang gamay. Sabado, kusog-kusog. Mahal mo lang sa kumil. Naman daw. Daga mo na linda diya. Nagkan mo, kaya para manag-cooktor. Isa yung karong. Earcon. Aircon, hon. Ito ano? Sa may style ng mga parang kusog. Ang mga ganyan style, ang mga technique ng mga maninda. Lami. Yan. Yan yung tikiron. Anong balik iba nung namit nito. Huwag po kayo mga pakapin sa baw, anak. Na may technique ana, na may technique nga. Ay may sa baw, tagaan. Ana no. Ang buda na isa po doon sa business na boss. Mahilig sa Pinoy ba? Oh, lagi sa baw ko. Ulit ko anak eh. Ito kayo na kayo na-espresso. Nakabot kung saan natin yung pinagawangan. Gusto siya nag-graduate. Saan sa na-ito? Kaya 18, 19 na lang. Kaabot, yan 1 man. 17 mo yan. Working po, no, pulis. Pulis. Working na. Kuhan ka ng PCA. Ah, Ano nga sa sounds mo siya. Ato sounds po to, kung anak. Paano ito yung anak, ano yung amigo kayo? Sol, kapag play ka ron. Kung sa may mo ha? yung dekenta ng balon. Abay si Quinta, John! Yawa, ay! Sinaduhan mo sila. Doon natin dito. Kanon. Nakan, nandiyan? Ha? Hindi ito ba yan ang kanon? Pwede paguro na. Wala, di ganun guys. Ano day? Saya kayo nakaurong. Liman baho dyan. Action may kuhan. Sun action. Pagluto ka dali. Ano yan, pit ng oras. Gawin. Di man ko nabahaw. Bahaw na siya dili panos. Lagi. Gitistingan ako. Nakakaon ako. Okay na kay. Kung medyo kay ko mamili mo ko. Di gini ka pasar. Pasar pa ni. Bahaw man na siya kagabihin man. Hindi mo dili panos. Dili ka ni panos. Hindi bahaw. Di mo nabahaw. Kasi hindi ka nakalukaluhan dahil. Kalo-kalo di ka mo.
Lagi sila na